Kasi kung hindi ka naman naamin, hindi mo malalaman yung resulta eh. Mas tatanggapin ko yung sasabihin niya na nalaman niya galing sa akin kaysa yung kikimkimin ko at saka hindi ko aaminin. Actually, nagkakilala kami sa work. Bagong hire lang siya, tapos nakasama ko siya sa team ko. Tapos ang unang message siya sa akin, "Oy, thank you sa pagtuturo, thank you sa mga binigay mo sa akin na tips para sa work." Nagkakilala po kami kasi that time active ako sa tinatahak kong bagong passion, which is yung photography. And nagkataon kasi noon, nakita ko siya malayo pa lang. Then, pero hindi ko siya naging model noong time na yun. Natanaw ko lang siya. Nagkataon kasi nagkasabay kami ng shoot that time sa isang location. Nakilala ko yung guy na yon nung high school ako. So, tropa-tropa talaga. And naging super close kami because yun nga, same kami ng set of friends. First kasi is, nung nakita ko siya, syempre na-starstruck ako. And hanggang sa naging close friend kami, tapos nakakausap-usap ko siya. Ayun, niyaya ko siya ng shoot. Hindi ko alam, parang nagkakataon na lagi kaming nagkakasama sa same events. Like kung kunyari pupunta ako sa church, biglang nandun din siya. And then kapag may event, nandun din siya. So, because of those events na magkakasunod, na nakikita kami, naging mas close kami, mas nakilala ko siya. And then, realize ko na marami kaming similarities, parang same kami ng gusto na food, trip na movies, ganun. Nung una siya, "Uy, maganda daw yan eh. Tara, manood tayo." Kahit ang busy ko noon, gagawa ko ng paraan para lang makasama siya. Ako naman, bigla lang naman ako, oo, kasi gusto ko rin mag-seize ng opportunity na kasama siya. Kasi iniisip ko na, kasi nung time na yung crush ko na talaga siya eh. Tapos naiisip ko na, baka meron mas ma-develop. Kasi palagi kami kumakain sa labas. Nung naging mas close kami, mas napapadalas yung exchange namin ng text message. So, magkausap kami sa text, nag-uusap din kami sa chat. Yung mga normal na kumain ka na ba? Or nangangamusta, yung mga ganon, parang nasan ka ngayon, ganyan. So, ganun din ako sa kanya. Parang tatanungin ko rin siya kung kumain na siya, ganyan. May mga update throughout the day. Hanggang sa napapansin ko na halos everyday magkausap na kami. Paminsan sasabihin niya, "Uy, ang ganda mo today. Siguro meron ka na gusto sa iba, or siguro may jowa ka na ngayon." Or paminsan sasabihin ko, "Ay, thank you. Buti napansin mo na nakaayos ako ngayon." Andun yung text message na may mga emoticons na may mga pumupuso. Pero, syempre, hindi ko alam kung may meaning yun or wala. Parang ganun. Ano kasi ako eh, madalas ako mag-take risk or umamin sa isang tao na gugustuhan ko. Kumbaga, para sa akin, kapag nalaman niya, tapos nasabi ko yung gusto kong sabihin, and kung may bumalik, thankful ako. Pero kapag wala, tinatanggap ko na lang siya. Kasi nung time na yun, sobrang bigat. Hindi ko alam kung ano sasagot niya. Hindi ko alam, parang nagugulahan na ako. Nasa isip ko na lang na kapag inamin ko sa kanya, siguro mawawala na yung bigat. Hindi na ako maglilihim sa kanya. At least nasabi ko na sa kanya kung ano nararamdaman ko. Yun, isang night yun. Tapos, normal na conversation, ganyan. Tapos, naging parang medyo serious yung takbo ng conversation. So, na-feel ko rin na parang, okay, ito yung right time para umamin sa kanya kasi in my mind, feeling ko
same naman kami ng nafe-feel, wala lang nag-make ng first move. So, sabi ko sa kanya, Ang sinabi ko sa kanya noon, gusto ko siya. Tapos gusto pa kita makilala ng lubusan. Ayun. Tapos yung reply niya sa akin, thank you sa sa effort mo tsaka sa lahat ng ginagawa mo, pero hindi pa ako ready. Yun yung sinabi niya sa akin. Diretso ko sinabi sa kanya na na I love you at may feelings ako sa kanya. Hindi siya nag-reply. Hanggang kinabukasan nagkita na lang kami. Akala niya na nagjo-joke ako, kaya yung nalaman niya na hindi pala ako nagjo-joke. Tsaka lang siya sumagot sa mga text ko. Sabi niya na, sorry, pero friends lang ang tingin ko sa'yo. ano ba tayo? And then, yung reply niya sa akin, friends, haha, super close friends. So, ayun. Nung na-receive ko yung ganong reply niya, para sa akin kasi parang hindi na bago yun eh. Parang doon pa lang napagtanto ko na parang walang chance. Parang as a friend lang talaga, or ayun nga, na friendzone ako nung time na yun. Yun yung nafe-feel ko na nun. Masakit. Kasi meron pa rin sa parte ko na umaasa ako na baka maibalik na yung feelings na meron ako. Kaya lang hindi ko rin, tao lang naman rin siya, tsaka hindi ko naman siya kaya pagpilitan eh. Sa totoo lang, di ko alam kung ano yung mafe-feel kasi parang in shock nung nabasa ko yung reply niya na super close friends. Parang ang tagal ko bago sumagot sa kanya kasi parang hindi ako makapaniwala na ganun lang pala. Kasi kala ko same page eh, na pag sinabi ko na pag inas ko sa kanya kung ano ba kami, baka yun na yung mag-push sa kanya para sabihin niya yung feelings din niya. Pero yun, friends lang pala. Siguro hindi. Kasi hindi ko naman ugali mag-delete ng mga messages. Kahit mapa social media or text, hindi ako nagdi-delete ng messages. Kasi ano yun eh, andun yung memories para sa akin. Yun lang, hindi ko nakaugali ang mag-delete ng messages. I think kaya ko naman siyang i-delete kasi matagal naman na yun. And parang I learned my lesson naman from it. So, parang wala na sa akin kung i-delete ko yung conversation namin. Kaya. Kasi naawa na rin ako sa sarili ko. Masyadong ko na kasi pinagpipilitan sarili ko sa tao na hindi rin naman ako mamahalin. Masaya nagawa ko siya kasi talaga ko sinasabi sa sarili ko na i-delete ko lahat pero hindi ko siya nagagawa. Kasi natatakot ako na baka wala na akong matatandaan sa kanya o wala na akong malulukpak sa lahat ng pinag-usapan namin. Normal lang yung masaktan ka. Ang hindi normal doon is yung bang alam mo nang mali na tapos tinutuloy mo pa rin. Pinipilit mo yung isang bagay na hindi naman alam mong walang kasiguraduhan or wala talagang patutunguhan. Bago mo ilagay sarili mo doon sa kalagayan na yun, dapat may assurance ka. Huwag ka agad yung sugal na sugal. Parang ganun. Siyempre, first time kong ma-friendzone, so masakit siya. Pero, minsan kasi kailangan mong pagdaanan yung ganun eh, yung aamin ka. Or i-discuss nyo nung tao yung kung ano ba yung meron kayo. Kasi, feel ko kapag hindi mo din-discuss, parang masastuck ka lang so ano ba kami? Magki-question ka lang ng magki-question. So, important talaga na maging clear. Important na parehas kayo on the same page.
Kasi kung hindi, edi parang malabo lang yung kung defining yung relationship niyo. Para din makamove on ka or maiwasan yung further na sakit